It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pumayag akong maging kabit niya. Siguro nga kaya tayo nahihirapan gawin yung tama kasi hindi ito yung magpapasaya sa atin. Hi DJ Rocky, itago mo ko sa pangalang Anne. Sisimulan ko yung kwento ko nung napunta ako rito sa abroad back in October 2017. This is my secret file. First time kong magtrabaho abroad. Ang hirap pala. Ang lungkot. Konti lang yung Pilipino rito. At iba rin pala talaga yung lungkot na malayo ka sa Pilipinas. Mabuti na lang, merong internet na ngayon. Ang problema nga lang, yung internet dito, napakamahal. Kailangan mo talagang mag-budget para makagamit ng internet sa tinutuluyan mo. By the way, sa office pala ako nagtatrabaho. Isa akong HR supervisor. So, ilang days ang lumipas nang mapadpad ako dito sa abroad, may nakita akong isang lalaki. Ang pogi. Kamukha niya yung crush kong artista. Sobra. Mga ilang ligo lang siguro yung lamang nun. Pero pwede na. Nakikita ko lang siya. Pero hindi kami nagpapansinan eh. Kawork ko siya. Isa siyang kusinero. 3 years pala by the way ang kontrata ko rito. So akala ko, matagal-tagal ko pa siyang makikita. Pero no. I checked his 201 file at mag-e-end na yung contract niya next year. So, September 2018 yun. Ang arte ko, no? Pero nalungkot ako. Wala na akong chance para makilala siya or makita pa siya ng matagal. So, dumating na yung January 2018. May nagyaya sa aking lumabas. Manager. Wala lang. Stroll lang daw sa town since kararating ko lang dito hindi pa raw ako nakakagala. Pumayag naman ako kasi group naman yun. Nagulat na lang ako na nandun yung sinasabi kong kamukha ng crush ko. Happy ako kasi magkasama kami kahit hindi kami nagpapansinan. Basta nakikita ko siya. Okay na yun. Napansin kong makulit pala siyang tao. Malakas silang mag-asara ng mga tropa niya. Pero, kapansin-pansing mabait siya. Fast forward, napasama nga ako sa circle of friends niya through manager na nag-invite sa akin before. So we became friends. Up until hindi na namin namalayan na nagkaroon na kami ng feeling sa isa't isa. We became super close. And a lot of people are asking kung anong meron sa aming dalawa. Pero ang sagot namin pareho, magkaibigan lang. Days and months passed. Tuwing uwian, magkasama na kami agad. Kahit kaming dalawa lang, okay lang yun. Sinasabayan niya yung break time ko para sabay kaming makakain. Tapos sobrang effort niya para mapasaya ako. Gentleman din siya. Sobrang saya ko lang talaga pagkasama ko siya. Tapos, wala kaming pakialam sa paligid. Basta nagtatawanan kami. Basta masaya kami. So fast forward, while browsing my phone today, I saw a note I wrote back in 2018. This was August 2018. 1 month before his flight. To my langgang kusinero. Or should I say, kusinegro. Twice kitang nakita today. Isang beses nung tanghali at isang beses ng gabi. Before this day, hinihiling ko na makita kita. Kahit isang beses lang. To check if you're okay. Hindi naman ako binigo. Dinalawa pa nga eh. I miss you so much. Talaga namang sinusubok yung faith ko ngayon. I was about to cry nung nag-iwasan tayo.
I know it's my fault. Ako yun ang iwan, diba? Wala akong isang salita, diba? Pero I am so hurt by your words na parang may choice ako sa nangyayari sa atin. Na parang kasalanan ko kung bakit nangyari to. Na parang wala tayong malalim na pinagsamahan. Ako lang ba o hindi mo talaga yun pinahalagahan? I offered you friendship para makapagsama pa rin tayo paminsan-minsan. But you refused. Okay na rin siguro. Kasi alam ni Lord na dadayain ko lang yung nararamdaman ko. Sobrang hirap. Naiisip ko palagi yung mga time na magkasama tayo. Kung paano tayo magkwentuhan, magtawanan, magasaran at maglambingan. So, I just wanna let you know na wala akong pinagsisisihan sa nangyari. Kung mauulit man natin yung panahon, wala akong babaguhin sa naging desisyon natin nung una. But how I really wish we could go back in time. Yung simulang-simula pa. Yung hindi ka pa kasal. Oo, yung hindi ka pa kasal. Yung hindi pa komplikado ang lahat. Yung wala pa tayong masasaktan. Para kung i-pursue man natin yung nararamdaman natin para sa isa't isa, wala tayong matatapakang pamilya. I'm really sad right now. Since yesterday, you were on my mind. I cannot even focus on my work. I miss you. I miss your face, your smile, your laugh. Yung galit mo pag inaasar kita. Lahat sa'yo. Namimiss kong hawakan yung mga kamay mong puro kalyo at yung braso mong maugat. Ano ba yan? Namimiss ko pati yung amoy mo. Yung maasim. Hindi, joke lang, yung mabango. I miss you so much and it hurts. But I know this is the right thing to do. We are on the right track. Let's keep going. Let's keep moving forward, no matter how hard it is. Love, your angel. Yes, DJ Rocky. Meron siyang asawa. Meron na rin siyang 4 na anak. Pumayag akong maging kabit niya. Pero after a few months, na-realize kong I am not made for this. I don't wanna ruin his family. Although that time, sinasabi niya nagkakalabuan na talaga sila ng asawa niya. But I still chose to end that relationship. September 2018 came. His end of contract date. Umuwi na siya ng Pinas. Simula nung nakipag-iwalay ako sa kanya, hindi niya na ako kinausap. Hanggang sa makauwi siya sa Pilipinas. Negi, kung asan ka man ngayon, sana okay ka lang. By the way, gusto ko lang talagang i-share tong kwento ko na never kong naikwento sa kahit sinong kaibigan ko. And anyway, ikakasal na rin pala ako next year. Salamat sa pakikinig at sana may natutunan kayo. Muli, ako si Anna at ito ang aking secret vow. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.